isa po rin siya sa mga sasalubong para sa Tipa Novena ni Apo Pulas. San Nicolas de Tolentino, napinta kasi naming totoo. Ipagdiriwang kaarawan mo, mabanalang para ng tao. La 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 la, la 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 la, ay magsiyaw, magsiyaw, ay magsayaw, magsayaw. La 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 la, ikaw ay sumalala. Tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak. La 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 la, la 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 la, ay magsiyaw, magsiyaw, ay magsayaw, magsayaw. La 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 la, ikaw ay sumalala. Tayo'y umiyak at magsabog ng bulaklak. Buong dalan tayo'y bumalikan, sa Nicolas City magsasayaw. Lahat tayo'y magsasayawan pagtupad natin mga panata. La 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 la, la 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 la, ay magsiyaw, magsiyaw, ay magsayaw, magsayaw. La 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 la, ikaw ay sumalala. Tayo'y umiyak at magsabog ng bulaklak. La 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 la, la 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 la, ay magsiyaw, magsiyaw, ay magsayaw, magsayaw. La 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 la, ikaw ay sumalala. Yan po ang ating mga bisitang karo, mga karosa na iba't ibang Agustino, at ang ating mga mananampalataya na dadalaw sa ating posisyon. So, yan po ang ating patio sa simbahan ng mga bebe. Kindalani
Thank you for watching. Please like the video and subscribe. See you on the next video.